Malaki na ang apoy ng marespondihan ng Bureau of Fire Protection Naga Central Fire Station at fire volunteers ang sunog na sumiklab sa isang residential house sa Barangay Peña Francia, Naga City pasado alas 11 ng gabi nitong August 17. Kinaumagahan, inabutan ng CSN na nagkakalkal ng mga mapapakinabangan sina Jomar. Ngunit sa kasamaang palad ay walang nasalbang gamit ang pamilya dahil sa mabilis na pagkalat ng apoy. Nagkakan po ako, then tigaradan ko po si ilaw. Tapos naghigda po ako hindi. Pag ano ko po, 11:11 po sakto si oras niya. 11:11. Pag arog ko po kayong cellphone, bubukasan ko po kuta. Ay kung nag-aaso po ang itaas ko. Sabi ko, kala ko po wiring. Anong ko lang, hilimong ko kung saan nag-aano si wire. So yun na po ito, pag baba ko po sa higdaan, pag si-rep ko po dyan, nagkakalayo na po sa taas mismo. Doon sa bandang likod. Iyo po. Di po ito, tigpuro ko na po sila papa, then tig-try ko man po giraray na anohanin tubig. Kaso po, nagdadakula na po kaya talaga siya. Mayo po maski sa rosa. Sa dirimi lang talaga po ang nadarami sa... Walang nasaktan sa insidente habang nagpapatuloy pa ang investigasyon ng BFP sa pinagmulan ng sunog. Ngunit isa sa mga tinitingnan mitya ng apoy ay ang pagsisiga ng mga papel ng naninirahan sa katabing gusali. Matatandang April 4, 2022 nang masunog din ang gusali ng DepEd sa lugar na maaaring sa parehong dahilan. Ito siyang lumang kantin kang kamhay naman sa may katahit na tong grandstand na dahil naman nila dati ginagamit. Ngunyan, nakiulay yata itong gwardiya kang kamhay na duman mo na maggibong garo barracks. Harayo daki ang piguuli ang pamilya niya. Duman sila nag-restart. Kaya may sinda ito nag-occupy duman. Sa ngunyan, dahil may pa po masasabi kung iyo talaga to si Pinunan. Pero sa mga sabi-sabi, ang sarumpig ko kaya ninda, dutukdo is may nagluon duman sa lawag kang grandstand. Pero sa ako sabi ko, hinihiling niya ang gulong ito, pwedeng iyo talaga. May mga sinulo po dyan na gamit eh. Yaon po siya mismo. Kung saan po nagsupon si Kalayo, yaon po doon si mga sinulo na gamit. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng BFP upang malaman ang pinagmulan ng sunog, maging ang kabuuang halaga ng danyos na iniwan ng insidente. Jan Amador, CSN.